Hi guys! Welcome to our vlog and now we have a new one challenge. So, we start our challenge! Ang punishment po guys ay papaluin namin ng Wilkins. Apat po ang papalo pag nagkamali yung isa. Yung rules, 5 seconds. Within 5 seconds dapat nakasagot po. Pili ko ba? Oh my God! Magbigay ng iba't ibang klase ng kulay. Red! Orange. Blue! Black. Pink. Yellow! Brown. Black! Mag-isip ako, kailangan may 5 seconds pa pa. Wala yun. Kamali ka. Kamali ka pa eh. Dapat diretso. Sakit mo. Agaw po mo. Nagawak eh. Magbigay ng mga prutas na maasim. Sa akin start. Yeah. Mangga. Lemon! Kamyas. 5! 4! 3! 2! Magbigay ng mga brand ng cellphone! Ano mag-start? Upo! iPhone. iPhone. Blackberry. Ako ba? Iskiki ha! Kadawdaan kita! 5! 4! 3! 2! Bigo. Ang gamit pa nga. Sakita si Baka makakasakita mo! Ayos na. Ay, challenge na yun guys. Bigay ng mga pangalan ng may umpisa sa litrang R. Rizal. Robert. Roger! Ramil. Romeo! Rosilito. Roland. Rolly! Romar. RG! Rolando. Ronald. Runli! Ari. Roger. Meron na! Dalawa ka na! Roger. Dalawang ito. Ramil ba akong muna? Wala na! Roger, baliw! May lahat yung doon. Pag-iri ko na. Magbigay ng mga brand na sasakyan. Suzuki. Toyota! Honda. Sasakyan ba? Yamaha! Ford. Volkswagen. Ala! 5! Kahiyon ko! Ang Bajo, promise. Magbigay ng pangalan ng mga branded na damit. RRJ! Lee! Lee sa'yo? Sa akin, 5, 4, Oxygen! 3, Lakus.
5, 4, 3, Bari ang gamot kay Maikoy, mong gamot. Alaray mo, bongga na. Oh, next. Ano lalo? Bigay ng mga parts ng katawan. Kamay. Paa. 5, mata. Uno, Nose. Tuhod. 5. bibig, leg, tenga, Hair. kuko, dibdib, leg. Tumingin talaga sa Dila. yata. Siko. Ipin, ay, katawa pa mabanggit yun, oy, wala pa. Dali. Ay, ikaw, dito. 5. 5, balik ka. 4. Paa. 5. Meron na. Walang paa. Meron si Unloy. Oo, hindi paa sa akin, Siya Unday. muna. Hindi. Paa sa akin. Siya muna ka. Wala ka, paa. Ulit eh. Tumad ka. Ayan na naman tumang. Guys, magbigay ng mga brand ng ano to, appliances. Wala. Oh, isa mo. Ay, ano ba? Appliances! 3, kasi hindi ko paano nakanda na ako, nakanda na kayo. Urukan, oh. Magbigay ng mga brand name ng mga candy. Oh, basahan mo. 4. Max. Snowper. Mentos. Halls. Ay, may kasama bang holes? 5! 4! Magbigay ng mga pangalan ng mga gas station, Caltex, Petron. Flying B. Noy! Nabawi ka, Noy! Wala na! Ako na! Ako ako sumingin! Oh, next. Nasa akin, no? Bigay ng mga brand ng mineral water. Ha? Wilkins. Absolute. 5! 5. 4. Justice, ano? Iyan sa kanya! May mata kang tama, masugay ka. Nagkalikawan! Banhan ka ng banhan, dito ka katingot Ano? Ito yung pinuli nyo. Sa akin na nga yung galon. Magbigay ng mga gulay na nabanggit sa bahay kubo. Sitaw. Bataw. Patani. Lindol. Mani. Talong. Patola. Mustasa. Kalabasa. Hoy, walang masasad. Meron! Kantahin mo. Wala. Bahay. Kata mo. Bahay. Meron! Tayo. Kalabasa. Meron na! Bumalik na! Hindi ah! Ay, hindi pa ba? Sibuyas. Gulay, guys. Kasama yan! Kasama yan sa may kubo. Ano ka ba? Gulay. Ano yan eh? Tawag nito. Ano gulay? Kuntol. Oh. Gumana mo. Patani. Di ba God? Bahay. Dos. Patola. Ay, bumalik na! Wala! Oh, umana! Wala, oy! Akin na! Umana! Gigil na! Gigil na! Bakit? Tama to!
Wag, ganun, Dalawa Lord. na lang. Tigilan na natin. Nakasunod-sunod tayo sa ako eh. Dapat hindi Sa dalawa, ako eh, nakailan Dapat hindi mo na ako nagpagupit eh. Kasi Para makapal. Ito, may salip. magbigay ng mga pangalan sa ex ko. Ha? Hindi ba alam ex ko? Wala talaga ako. Magbigay ng mga brand ng sapatos. Adidas. 5, 4, 3, 2, 1! Ang ina lang ako nila na Ano ko? Ayos na! Savage! Huwag ka tumingin sa akin kasi ginis na. Baka daya, isa na lang. Ala, panghuli na naman ako. Ang ina nyo. Ito yung isa. Asa Meron ba ba? Yung huli-huli na. Asahin mo na. Guys, ito, trailing guys. Pangit to. Ano yan? Ikaw lang pangit dito ah. Ayan ka. Magbigay ng mga pangalan ng syudad sa Pilipinas. Ciudad City yan. Oo. City. Ikaw umpisa. Ikaw na. Manila City. Pasig City. Valenzuela City. Malabon. Ha? 5! 4! Ano? Piñas! Ha? Las Piñas. Pasay. Pasig! Oy! Wala! Pasig City! Ano ka? Ha? Pateros. Oy, may pateros Wala dito pa. ka? Mandaluyong. may Pateros. Mandaluyong. Uy, may Mandaluyong na kanina. Wala Mandaluyong. Cavite. Hindi yan. Wala. Kasi, Oh! province yan. Cavite. Province Wala yan. Cavite City. Sige nga, isipin mo. Mali! Wala! Wala! Sige, panuloy. Kapatid mo. Ganyan. Cavite. Ayun. Ayun, sanip ako na lugi din. Okay guys, and now tapos na po Thank kami and you. hope you enjoy and don't forget to subscribe and don't forget to click Pag-i-review yan, una-una notification nahampas ako. bell. Tapos hindi pala nabanggit yun. Bye! Tangina nyo.